Oh my God. Hello everyone, this is Jeffnck. Welcome back to my channel. And for this video, ay magkakaroon pa tayo ng unboxing ng Lazada 99... Ano nga ba yun? Box. Price, ano nga ba? Nalimutan ko tuloy. Sa Lazada 99 pesos only. But before anything else, I would like to take this opportunity para magpasalamat kay Maria Bicolana for choosing me as a winner nung nakaraan. 500 pesos, diba? At syempre, yung 500 na yun, syempre binili ko ng yung talagang magagamit ko. At ayun na nga, umorder din ako sa Lazada ng slipper and i-unbox din natin to. So, are you ready? Are you ready? Are you ready? Okay, unbox na natin ang slipper. Maraming salamat po talaga, tita, for choosing me as a winner kasi diba, timing ko talaga kasi wala po akong masuot na slipper. So, ito na. Sana kasya ko and at syempre, wag niyo pong kalimutan i-subscribe si Maria Bicolana. Siya po. And tada! Kailangan pala tanggalin yung ano. Kung ano, parang goma. Oh. So, ay, hindi na ako makahintay na isuot. Aray. Kailangan natin isuot. Ganda, oh. Isasuot ko muna, ipapakita ko muna sa inyo kung ano, gano'ng kaganda. Aray, parang may ano pa. At kung nakita nyo yun kanina, at talagang nagustuhan ko po yung slipper na in-order ko. Excuse me. So, ang pangalawang bubuksan po natin ay ang mystery box. Only for 99 pesos. Dalawa po yung dalawa po yung in-order ko sa Lazada na 99. So, bali ang dumating is naging isa. What happened to this one? So, ang ginawa po nila, pinag-isa po nila yung in-order ko na mystery box. So, dapat dalawa yung i-unbox ko. Bakit naging isa, Lazada? What happened? What happened? O, siya. Bubuksan na po natin. Mystery box. Okay? I need a scissors. Dapat scissors kasi wala lang. Punitin. Ay, wow, para ano, dadahan-dahanin muna natin, kakapain muna natin isa-isa. So, we have, kailangan natin ng drill. So, iisa-isahin natin. Bakit kasi naging isa to? Dapat dalawa to eh. Maganda dapat. First! Hala, ano kaya to? OMG! May nakapa ako ng ganito isa. So, parang dalawa na pala. Di ba ito yung inaano sa cellphone? Let's try. Basta ganon. Pangalawa. Ganon din. Anong tawag dito? How to use plug into USB. So, kailangan magkakaroon ka ng anong tawag doon? Yung power bank or
Parang nga, sasaksak mo sa para umilaw. Oh my god, may mga naka-box dito. Pero maliliit lang. Hindi ko alam kung ano to. Ano? Oh. What is this? Hala. Folding stands. Parang ano siya, holder. Holder ng cellphone. Maganda siya. Ganun. Ganun yung cellphone. Ganun. Tapos dito ilalagay mo yung cellphone mo. Itatayo. Parang ganito. Diba? So, another. Parang feeling ko pareho lang. Yun nga, pareho lang. Last. Ay, meron pa. Wait. Ito, dalawa. Ano kaya to? What's this? Ito yung nilalagay sa likod ng cellphone. Maganda. Oh my god. Ano to? Ano to? Oo nga. Parang times 2 kasi dalawa yung in-order ko, so times 2 naging dalawa din, pero yun lang, okay naman siya. Gusto niyo pa po ba ng unboxing? Or just type down below kung gusto niyo po ng mga ganito, mga unboxing na to. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please like and subscribe my channel, and please also don't forget to hit the notification bell button para ma-notify kayo sa aking mga video. At hanggang sa muli, magkikita-kita po tayo only here on Jeffnck TV.